Kalimangan. Ay, bisit. Ngilab shoutout. Ayan, kape sa Warriors. Ngilab shoutout po sa dyan. Ikaw talaga yung nauna dyan, no? Ayan, Pearless World. Ngilab shoutout po sa dyan. Magandang gabi. Ayan. Ay, kapeso. Ano? Kailan ba? Tita Paz. Ngilab shoutout po sa dyan. Good evening kay Marian Ruby. Ayan. Good evening din po. Ayan, kay Ate Meli Castro Nuevo. Miguel shoutout po sa dyan. Wala ads. Hello, Miguel shoutout po. Ayan, Maren Dizon. Ayan. Wala bang ads? Ayan, ayan yun na. Bahog bilat. Ashley Ferrer. Ayan, maayong gabi. Magandang gabi. Kay Agnes Mides. Ayan, good evening din po. Ako nauna ang price ko. Ayan, kailan ba tayo pupunta? Ayan, kay Ma'am Silka Channel, Miguel shoutout po sa dyan. Stay safe din po. Ayan, maraming salamat po. Kumusta naman ang kagapay na yan? Ayan, okay lang po tayo. Ayan. Ano pa naman, sana hindi tayo magkasakit itong mga susunod na mga araw. Ayan. Ate Gara. Ayan, Miguel shoutout po sa dyan, Gara at SG. Magandang gabi. 15? Sige, pag-usapan lang natin yan ha. Team lang ako. Ayan, kay Dexter Official Vlog. Ayan, pasupport po kay Dexter Official Vlog. Ayan, isa po siya sa Team Kagawad. Ayan, supportahan po natin. And si Kapeso Warriors and Kapeso Max TV. Supportahan din po natin. Marilo Calderon, saan ka na naman gumala, Darius? Nandito lang po ako sa bahay. Ayan, nakapasok ka agad kaya hindi ko alam kung may ads. Ayan. Siyempre, minsan kasi walang ads yan pag nakapasok ka kaagad yung kaumpisa pa lang ng live. Yan. Kaya Ate Mimax, Family Adventure ng Cebu, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Chat si Kuya, punta na daw tayo. Pupunta rin daw doon siya sa 12 nga pupunta na sila sila Nathan at yung mga taga-Naga pupunta daw doon sa 12. Huwag ka nang takagapay, ang gulo ng mundo doon. Ayan. Miguel shoutout Garat SG, sabi ni Maren Dizon. Ayan, Miguel shoutout Garat SG, sabi ni Tita Paz. Always pray para bigyan ka ng malusog na pangangatawan. Ayan. Ayan, kay Nida, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Kagapay, kailan kayo babalik ng diet? Sana magsama-sama kayo mga category A para masaya ulit. Ako sana nga noon yung lahat kami mapunta doon. Ayan, pupunta rin po si Joseph, yung PWD na taga Zamboanga. Si naman si Roy Lop Malalag, nung live niya, nung napanood ko sa live niya, nung nagla-live siya, sabi ko, punta ka na rin doon. So, may balak daw siya pumunta. Yun, sana nga pumunta siya sa sa birthday ni Kuya Bal. Ayan. Medyo okay naman yung biyahe. Pwede naman siyang Manila to Davao to Manila, din Manila to Daet. Ayan. Beautiful Life. Ayan, Miguel shoutout po sa dyan kay Charm Alcon. Miguel shoutout din po sa dyan. Kay Mari Eileen Melension. Miguel shoutout po sa dyan. Pa-shout out kay Bibang from Lapu-Lapu. Ayan, taga Lapu-Lapu din si kapatid na Mari Eileen Melension. Thank you po sa mga taga Lapu-Lapu, taga Cebu. Mayong gabi po diha. Sige, lang tayo. May bali ang alam ko na pupunta doon
si Mons Channel, si Ronel pupunta rin daw doon. Ayan. Ewan ko si Arvin kung pupunta ba doon, wala akong masyadong update kay Arvin. Magandang gabi Kalingap Kagapay and to all Kalingap here. Ayan. Gilab shoutout po sa dyan. Magandang gabi. Jocelyn Velasco. Ayan. Hello po Ma'am Gara, sabi ni Dexter Official Vlog. Ayan. Tis Balubar. Ayan. Musta na? Okay lang po ako dyan. Ikaw, kumusta na po? Kapatid na Tis Balubar. Ayan. Gilab shoutout po sa dyan. Baka magkumpulan na naman kayo sa diet. Issue na naman yan. Ayan, hayaan nyo na for the din naman sa birthday ni Kuya. Ayan. So, as long as hindi naman yung iba naman hindi magtatagal doon. Ayan. Pem kita kapatid para sabay ka na sa amin. Sige po. Igor Rota Joy, may galap shoutout po sa iyo dyan. Sana yung malenta doon ang umalis na din. Ayan. Ayan kagapay, libre na transpo mo, sabay ka na kila Kapeso. Nako! Ayan, ililibre tayo ni Mrs. Kapeso. Ayan. Ayan, sabay tayo kila Kapeso para libre. Ayan, libre ba talaga? Ate Kimberly Tan, galap shoutout po sa iyo dyan. Magandang gabi, kumusta? Ayan. Roderick Magana TV and galap shoutout din po. Thank you sa pagpasok sa ating live stream. Long time no see bro Kagapay, musta? Miguel shoutout po sa iyo dyan. Edward T and pasupport din po si Edward T. Siya din po yung kalingap sa may Rizal. Ayan. Supportan po natin. Ayan, may bago po siyang upload. Ayan, kanina hindi ko pa napanood. Dumaan sa sa well ko. Hindi ko pa napanood kapatid Edward T. Yung bagong upload mo. Yan, classmate Karen 21, Karen Altares, Garat SJ, Bing Luma, Geraldine Prado, Joy and Past Vista. Ayan, Miguel shoutout po sa inyo dyan from Beautiful Life. Sheena Kamura, ayan, Miguel shoutout po dyan. Sheena Kamura, ayan, magandang gabi dyan sa Japan. Ayan, kumusta ka naman dyan sa Japan? Kay Jocelyn Velasco, ayan, Miguel shoutout daw, Garat SJ. Trinidad Velasco, ayan, good evening din po sa dyan, kapatid. Mami's Vlog, hi Kagapay, watching from Qatar. Hello po, Mami's Vlog, ayan, thank you for coming. Nagilab shoutout po sa dyan. Narabay masyadong kahimatayon nga to. Ako, sana lablab na lang ang lahat, tama po, ayan. Siyempre pare-pareho di naman tayo kaya tayo nasa Kalingap team. Ayan, kasi lahat tayo tumutulong. Ayan, lahat tayo sumusuporta. And sana wala na pong mga gulo. Ayan. Ayan, Nathan Cute Vlog, Rabazon TV, Sagap TV, Jebra TV, Kalampitos, Mons Channel, KJ27 TV, Benz TV. Ayan, idagdag ko na rin Pangyaw TV and Kabayaw TV. And Miguel shoutout po sa inyo from Beautiful Life. Ayan. Budol ka talaga ho, sabi mo kanina 10 ka pa mag-live. Ayan, sabi ni Joy. Miguel shoutout po sa inyo natin Joy. Basta pagbalik ko dyan sa sa Rizal kita tayo sa Cloud9. Channel up listens, Miguel shoutout po sa inyo dyan. Kung ako pupunta kahit walang handaan, mag-greet ko lang si Kuya Val by face to face. Ayan, tama po. Ang special doon yung pagpunta mo sa masayang araw ni Kuya Val, hindi po yung pagkain. 'Di ba? Saan ka ba ngayon Kagapay? Meron dito, nandito po ako sa Caloocan. Geraldine Prado 28, Miguel shoutout po sa dyan kapatid. Ano na bang balita? Yan, si Geraldine Prado ay isa pong certified marites. Ayan, Ame Resando, Miguel shoutout po sa dyan. Ate, miss you.
Tamsak po tayo at kulang po yung tamsak si host. Ayan, so ikaw, tagabantay dyan, Joy. Ayan. Hello, classmate, and after class, shoutout sa inyong lahat, sabi ni Beautiful Life. Salamat sa support. Ayan. Ayan guys, pa-support po kay kay Edward T. Ayan. May bago po siyang upload. Isa din po siyang kalingap na hindi po hindi parang hindi pa siya kilala ng karamihan. Ayan. So, supportahan po natin siya. Napakarami po niyang vlog. Ayun. Masipag po yan. Good evening, Kagapay. Watching from Qatar. Thank you po, Mami's Vlog ng Qatar. Ayan. God bless Sir Kagapay. Ayan. God bless din po. Magandang gabi, Sandilin Felix. Miguel shoutout po sa iyo dyan. Parang may nagpalipad. Maraming salamat sa nagpalipad. Lilibet Villamor. Kaya walang handa si Kuya Bal kasi ang budget niya panghanda sana sa birthday niya. Binili niya ng 2 motor para sa mga kalingap partner para mayroon sila magamit sa pagtulong pero sana punta pa rin kayo. Ayan. Lilibet Villamor, ayan, tama po yan na pumunta pa tayo. Ayan, may handa yan. Naku, si Kuya pa, hindi ako naniniwala kay Kuya na hindi yan maghanda. Tsaka, alam ko, gagalaw din yung mga kasama namin doon. Ayan, sila na yung mismo maghahanda. Ayan. G sa Bicolana, Migalab shoutout po sa iyo dyan. Winter na dito, ay sana all nagwi-winter. Padala po ng snow. Ayan. Pearless World, Migalab shoutout po sa yan. Sabi ni Beautiful Life. Ayan. Ano news dito? Late ako. Ayan. Mga Marites. Ayan. Praise one sa mga Marites. Ayan. Ay, si Sina Kamura nagpalipad. Maraming salamat po. Arigato gozaimasu. Ayan. Sina Kamura ng Japan. Thank you po. Ayan. Kay Frankenstone, ayan, Miguel shoutout po sa dyan. Very supportive natin. Supportan din po natin. Hi, Mami Beautiful Life. Namiss kita ngayon lang ako nag-YT. Ayan. Ay, oo nga, medyo hindi nakita, nakikita. Ayan, Mamita, ayan, Miguel shoutout po sa yan. Mamita, ayan, very supportive talaga itong si Mamita. Ayan, lahat ng mga nandito, ayan, napasupportive po ninyo. Maraming salamat po. Mapagpalang gabi, Kagapay. Ayan, andito rin po ang ating napagandang si Eileen Manarang po. Ayan, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Magandang gabi. Just pray always, di masasapawan ng kahit sino si Lord. Ayan, tama po. Kaya pag may mga problema po tayo, mag-pray na lang po ng mag-pray. Ayan. Ayan, si Tita. Sorry po, Tita Lini Uishi, Miguel shoutout po sa iyo dyan, Tita. From Japan, ayan, Miguel shoutout, maayong gabi, Tita, sorry. Ate Guy Garcia, Miguel shoutout po sa dyan, magandang gabi. Ayan, nandito rin po ang ating isang napagandang babae, mga dilag. Ayan, si Ate Guy Garcia, may golden heart po yan. Ayan, Miguel shoutout po sa dyan, Ate Guy Garcia. Ayan, huwag ka nang magtampo sa akin na. Napagala mo talaga, Kaagapay. Ayan, Tita Paz Bisda, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Ayan, kumusta? Ayan. So, sino bang mas magala sa ating tita? Huwag mo akong inanot dyan at charot dyan. Jamie Nua, ayan. Uy, Kagapay, nakapasok din sa live mo. Happy me. Miguel shoutout po sa iyo dyan. Jamie Nua, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Thank you for coming and God bless po sa iyo. Ayan. Arlene Basit, magandang gabi, Kagapay. Magandang gabi rin po. Ayan, thank you for coming. Bakit apelido mo Basit? Ayan. Ayan. Hello sa lahat na nandito, sabi ni Guy Garcia. Ma'am, Beautiful Life, may pamasko si host sa December, sabi ni Maren Tison. Ayan, baka may mag-sponsor ng pamasko natin. Kay Sofia Brownyosa, ayan, good PM, Kagapay, God bless, ingat lagi, lalo na sa mga lakad nyo. Ayan, oo nga po talagang, nung galing ako ng, paggaling kasi talaga ako sa malamig na lugar, tapos babalik ako sa mainit na lugar, nagkakasipon ako.
Oo, kailangan ko talaga ng mga vitamin C. Kasi madali akong konting ulan din, grabe. Visit ka kapatid, ininom mo ko. Ayan, tigil-tigil. Ito si Geraldine Marites to eh. Kung saan niya ako sinusundan. Sa lahat ng nasa live ni Kagapay, dikit po tayo. Thanks. Milab sa sa inyong lahat. Ayan, sabi ni Edward TN. Milab shoutout po sa iyo, Lods. Ayan, Edward T po. Huwag kakalimutan. Dito matatalo ang sino man ang kabaitan ni Kuya Bal. Tama po yan, Sandy Felix. Ayan. Team Kagawad. Shoutout. Team Kagawad sa birthday ni Kuya, punta kayo. Hindi man tayo nakita nung pumunta kami dyan. Sana sa birthday ni Kuya. Ayan. Kita-kita pa rin tayo dyan. Team Kagawad. Ayan, pa-support po, Team Kagawad. Ayan, mga kasamahan namin dyan. Ayan. So, halos naman kilala natin sino sila. Team Kagawad. Ayan. Tama po. Ayan, marami po tayong kalingap. Ayan, so kapit lang tayo. Hello Kagapay, kinig lang habang nagluluto. Ayan, sarap na naman yung niluluto mo Ate Alo. Ate Alo, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Thank you for coming. Ayan. And si Nakamura, thank you for sharing your blessing. Ayan, thank you po kay si Nakamura. Ayan, sana po mamit kita in person po. Ayan. And namit ko na supporter ko. Ayan, si Tita Paz Bisda. Nako. Parang ultimo siya yung vlogger eh. Ayan. Marami magbibigay dyan kahit walang handa. Ayan. Oo, mag-effort pa rin yung mga nandoon para mapaghanda lang. Ayan. Hi, Divantino. Miguel shoutout po sa iyo dyan. Ayan. Kay Roderick Magana. Miguel shoutout. Merong handa yan, sabi-sabi lang nawala. Opo, tama po. Ayan, Dance Vlog, Miguel shoutout po. Kumusta dyan? Miss mo na si Cruz. Ayan. Good eve, Kagapay, Miguel shoutout po. Ayan, Igay Messina, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Thank you po. Ayan, basta pumunta si Kagapay na bahala sa handa ni Kuya Bal. Ayan. Parang si Team Kagawad po yung maghahanda po. Ayan. Team Kagawad maghahanda ka na po. Ayan. Extended po yung birthday ko. Ayan, nahahabol pa sa birthday ni Kuya Bal. Ikaw nang bahala, Team Kagawad Inaatasan kita dyan. Ayan, si Kuya Bal pa ang hindi maghahanda. Sus, ayan. Good evening Kagapay. Ayan, nandito rin po ang ating kaibigan si Andres. Ayan. Ang gaganda ng mga ko dito, mga viewers ko ngayon Ayan, nandito si Eileen Manarang, si Heidi Pantino, si Andres, si Mamita, si Ate Joy, si Gara. Ang gaganda to. Ayan, mga sexy talaga. Saan ka ngayon, host? Dito lang ako sa kapitbahay. Bakit? Manlilibre ka ba, Dance vlog? Ayan, pwede ka, Dance vlog, pwede mo ako pwede mo ako libre dyan. Ayan, ipa-deliver mo lang sa sa Lalamove. Kay Ate Grace Albatain, Miguel shoutout po sa iyo dyan. And Channel of Blessings, Gay Garcia Osio, ipaganda siya ng mga taong nagmamahal sa kanya. Oo, magtatambak na naman yung mga pagkain yan, panigurado. Kasi yung mga, sabi natin, kahit hindi talaga maganda si Kuya, nandyan yung mga, nandun pa sila, Kuya Bobby. Ayan, na yan sila, mag-initiate na yan sila. Saka yung mga supporter na nandoon. Ayan, pwede po magdala ng baon. Ayan, sabi ni Lovely Day. Ayan, tama rin yan. Yun nga yung sabi ko na kung walang handa, edi bring your own handa. Diba? Ayan, Lovely Day. Miguel shoutout po sa dyan. Ayan. Please, pag-support po Rabason TV, Sagap TV, Nitan Cute Vlog, Jibra TV, Kabayaw TV, Kalampitos TV, Pangyaw TV, Moons Channel, KJ27 TV, Benz TV. Lahat sila may TV. Ayan, paki-support po. Ayan din po mga kaibigan din po namin yan, mga kalingap po.
si na Rabason, Sagat TV, Nitan Cute Vlog, si Brad TV, Kabayaw TV, Kalampitos TV, Pangyaw TV, Mons Channel, KJ27, and si Benz TV. Ayan. So bago lang din po kami nakita ni Benz TV. Ayan, namimiss ko ngayong baklita na yun. Ayan, so medyo kahit papano nag-enjoy din kami. Ayan. Myra Everda, Miguel shoutout po sa dyan. Good evening din po. Ayan, si Myra Everda po, taga Pasig din po ito. Ayan. Ay, Myra, kainta kasi sila, sila Ate Joy. Ayan, kasi kung makabalik ako dun sa Tipolo, pupunta ako sa kanila. Magmi-meet up daw kami nila Ate Joy, ni Karen Altares. Ayan. Ayan. Good evening Kagapay. Ayan. Good evening po ulit Ate Grace Albati ng Baguio. Andito rin po ang ating kapatid. Ayan. Napakagandang supporter natin. Ayan. Emilita Somako. Ayan. Miguel shoutout po sa iyo dyan. Thank you. Miguel shoutout Garat SJ. Ayan. Agoy, dili, nakalimot na. Hindi, iba yung nasabi ko, imbis na tita naging, naging bastos. And kasi, kung ano-anong iniisip Ayan, kay Tita Lini Uishi, Miguel shoutout po sa dyan. Ayan, taga Buhol din po yan, na nasa Japan. Ayan. Manuel Gubaton Vlog. Ayan, nandito rin po si Manuel Gubaton Vlog. Ayan, pakisupport din po. Ayan, Manuel Gubaton Vlog. Ayan, nako, nambubula ngayon si Kaagapay. Ako, atiga, hindi po, totoo po yan. Ayan. Ayan, nako. Nauna ako umuwi sa'yo, Tita Paz, ikaw ayaw mo pang umuwi. Siguro kung hindi mo pa kasama yung apo mo, hindi ka talaga uuwi. Ayan, napagala po niya yung Tita Paz. Siya yung hindi naman siya vlogger, pero mas vlogger siyang gumalaw. Busy yata si Jessa, anak ngayon, kaya di nakagala. Mga busy yan si Jessa. Ayan, nandito rin po si Creepy Santiago. Ayan, hello po, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Good evening. Kailan kayo pupunta kay Kuya Bal? Ayan, so nag-ano pa kami ng schedule kung 15 ba. Kasi yung iba 16, pinag-aagawan nila ako. May yung iba sila 17 daw yung punta nila, tapos si Kapeso parang 15 yata. So, yun. Ayan, Rose Aguirre Vlogs kapatid, Miguel shoutout po sa iyo dyan. And pa-support po ng aking kapatid, Rose Aguirre Vlogs. Ayan, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Ingat palagi. Si San Gohan, Miguel shoutout po sa San Gohan. Saan si San Goku? Ayan, hindi ko na nakita si San Goku. Miguel shoutout po sa iyo dyan. Ayan, Team Kagawad po, huwag kakalimutan. Si Misurisa at Spa Mahaba, good PM Kagapay. Ayan, si Misurisa, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Ayan, pag masyadong mahaba po yung ads, ayan, umabot ng 1 oras, 30 minutes. Ako, talo na kaagad. Ayan. Kay Dance Vlog, ayan, magandang gabi po. Tita Paz Bisda, sabi niya. San Gohan, Miguel shoutout, kumusta na lang ulit kita nakita sa LS. Ayan. Oo nga, medyo nawala to si San Gohan, tsaka si San Goku. Namamas ko ako kay host. Nako, lovely day wag mo akong dyan. Asahan ko yung mga pinaskuhan nyo sa akin. Ayan. Sinulat ko yung mga present ngayon, ayan, sa December 25. Ayan, isa-isa po kayong magbibigay sa akin ng regalo. Ayan. Ate Annie Lance ng Taiwan, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Kumusta kapatid? Ayan, Annie Lance, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Sa lahat po ng viewers ni Kagapay, namamas ko po ang Team Kagawad. Ayan. Basta Team Kagawad ikaw yung magluluto dyan Padikit din po kay Robert Alboladora sa lahat ng alagad ni Kagapay. Ayaw po, Sir Robert, ayan, supportan din po natin, Robert
Alboladora, ayan, napaka-generous po ng taong yan. And respectable po siya, ayan. Suportahan po natin. Sabi ko nga, wag na siyang bumalik. Ako, kunwari ka pa dance vlog eh. Kaya Ate Lina Ares Villarin Sumaya, Miguel Love shoutout po Sir John, good evening. Kumusta? And nandito rin po si Madam Elizabeth Falcon. Ayan, watching from Taguig. Ayan, thank you for coming sa ating live. Kumusta dyan sa may bandang Taguig. Ayan, kay Merna Escabal, nandito rin po. Miguel Love shoutout po sa iyo. Thank you. Team Gagawad, Miguel Love shoutout po sa iyo dyan, sabi ni J. Minoa. Ayan. Yes, sana mamit kita kagapay pag-uwi ko next year. Mahigpit pa ba quarantine dyan for non-OFW? Ngayon, hindi na po masyadong mahigpit. Ayan. Lumaluwag na po tayo. Yung eleksyon lang pala ang magpapaluwag ng pandemic. Ayan. So, actually, pwede nang umuwi. Marami nang umuwi eh. O, di ba? Nakita nyo naman mga nagbablog, ang daming tao. Yung mga bata, gumagala na, gano'n. Hindi na masyado, ayan. At Libok TV, Miguel Love shoutout po sa dyan. ang ating Lola Chaka Vlog. Ayan, Lola Chaka Vlog, pakisupportan po. Napaka-supportive nito ni Lola Chaka Vlog. Ayan, natutuwa ako dito pag nakakita ko sa live. Kasi pangalan pa lang niya. Ayan, Lola Chaka Vlog. O, diba? Ayan, si Ate Linda Reyes. May live shoutout po sa dyan. Good evening po, Ate Linda. Thank you. Ayan, God bless po. Kagapay, sabay na kayo ni Bebang sa diet. Ayan. Parang mauna yata si Bebang kasi narinig ko ngayong 12 pupunta na sila. Ayan. So, magkakaanohan na naman kami doon. Ikaw nga dapat manglibre dyan eh. May utang ka pa nga, nakalimutan mo na. Naku, wag mo akong singilin dito. Dance vlog, wag mo akong singilin ng ice cream. Ayan, Miguel Love shoutout po. Sis Beautiful Life, sabi natin Linda Reyes. Ayan. Mary Judy Jimenez. Ayan, good evening po sa iyo dyan. Miguel Love shoutout po sa iyo dyan. Andito rin po ang ating kapatid na si Mikak. Ayan, Mikak Vlog. Mikak, ayan, Miguel Love shoutout po sa iyo dyan. Maraming salamat po. Ayan, thank you po sa lahat ng pumasok dito sa ating live stream. Kahit pa paano ay nahiram ko din yung mga munting oras niyo po. Ayan, alam ko yung iba dyan busy. Ayan, hanggang ngayon may isa pa dyan ngayon nanonood na nag-aalaga ng kanyang alaga. Ayan, nakikinig. Ayan, sa mga naka-BG na mga busy, maraming salamat po. Thank you po sa pag-suporta po sa ating live ngayong gabi. Ayan, The Boys 5. Ayan, Miguel Love shoutout po sa dyan. Hello din po. Ayan, welcome dito sa ating live stream. Ang handa ni Kagapay ay isang balot na tasty, ha. Yan, hello po, sabi ni Lola Chaka Vlog. Kuya Manuel Gubaton Vlog, Miguel Love shoutout po sa iyo dyan. Sabi ni Jessa Bicolana. Ayan, pa-support din po. Jessa Bicolana po, ayan, nagsisimula po siya sa YT. Supportahan din po natin, ayan. Supportahan din po natin yung mga kaibigan natin, nakakasalamuhan natin sa mga iba't ibang live stream. Ayan, kasi diyan tayo magkakaroon ng maraming kaibigan. Ayan. Yole De La Cruz, ayan, Miguel Love shoutout po sa dyan. Welcome to my live stream. Good evening. Ayan. Dahan-dahan na kayo sa kakainin nyo, iwas high blood. Hindi na kayo pabata. Ayan, tama pong Merna Escabal. Napanood mo di ba yung yung vlog ko doon kay Gilbert. Ayun, high blood po yun. 27 yung edad niya. Tsaka yung, di ba, yung niya dito. Yung mga ugat niya lumaki kasi tumaas yung creatinine niya. So, ibig sabihin, yung kidney niya po, sirang-sira na po yun. So, kaya lumulubo yung tiyan niya kasi kapag uminom siya ng tubig, hindi siya makaihi. Ayan, so mag-antay pa lang siya ng Tuesday, mag-dialysis, tapos Friday na naman mag-dialysis. So every
may 3 araw siya or 3 araw, oo, naghihintay niya para maalis ulit yung paglubo ng tiyan niya. Yan. Ayan po, tulungan niyo po akong mag-pray na may magsuporta din po kay Kuya Gilbert. Ayan, kahit ano man lang yung pang-dialysis lang niya every 2 weeks, 2 times a week siya nagpapa-dialysis. So, tag 250 every session po ng dialysis niya. Then, yon, may mga bumibili din siya ng mga gamot at saka yung maintenance niya sa high blood. Kasi yung high blood niya, yun daw po yung, kaya pumutok yung isang mata niya dito. Tapos yung dito rin daw, parang sumasakit na rin. So, nawa nga ako doon kasi ang hirap kaya, di ba? Hindi pa siya makatulog ng nakahiga, nakaupo siya, tapos nakasanday lang siya doon sa washing machine. So, ang hirap din po ng kalagayan niya ng ganun. Ayan. Ikaw kagapay, walang TV. Ayan, wala po tayong TV. Ayan. Pasuportin po Billy Ayop and Royal of Malalag. Opo, pasuportin po kay Billy Ayop and Royal of Malalag. Si din po si Kalingap Jigger. Ayan, si Sagap TV and Nel Martinez. Ayan, yan po yung pinapano sa atin ni Kuya Bal. Ayan, sa mga basta lahat po, suportahan niyo po. Hi, good evening, shoutout from Antipolo, Rizal. Ayan, Jenny Claveria, ayan, Miguel, shoutout po sa inyo dyan sa Antipolo, Rizal. Ayan, yung pinuntahan ko po, yun po ay taga Antipolo, Rizal. Ayan. So, galing ako dyan kahapon sa Antipolo, Rizal po. Ayan. Lahat sila may TV, wala naman antena, sabi ni Agnes. Ayan, Miguel, shoutout po sa 100 na viewers natin, ha. Magbabaon po si Kagapay kasi lahat mamoy ang dadalhin. Ayan. Paghandaan naman doon kasi tayo naman hindi tayo nakain ng kinakain ko lang sa mga handaan yung mga pag may mga seafood. Mahilig kasi ako sa seafood. Maraming sponsor na maghahanda niyan, kayong magdala ng isang putahe or bawat grupo mag-contribution ng para sa isang putahe. Ayan, tama po yan. Team Kagawad, Miguel, shoutout po sa dyan. Nandito rin po Lolita Cortez ng Caloocan, Miguel, shoutout po sa dyan. Kay Meren Dizon, sabi niya, Kagapay, lahat ng kalingap, magaganda naman 100% legit yan, walang kukontra. Tama. Nasa kalingap lahat. Gwapo, magaganda, maganda ang kalooban. Ayan. Kapag palaaway po, ayan, hindi na po yan kalingap pag palaaway ka. Aga Nimbra, ayan, isa din sa napaganda nating kaibigan, Aga Nimbra. Gilap shoutout po sa dyan. Ayan. Ayan, yung team Kagawad nyo, naglalambing. Ayan, dikita nyo daw. Ayan, si Cross 4. Ayan, kakalimutan ko si Cross. Ayan, si Cross 4 TV. Ayan, ngayon magkapitbahay na kami ni Cross 4 TV. Ayan, nandito rin Ajiha Pobre. Miguel, shoutout po sa dyan, kapatid. Kumusta dyan? Ajiha Pobre. And nandito rin Jimmy Vlog. Namiss ko yung kulitan yun ni Nathan Cute Sagap TV Kagapay watching from Pangasinan. Ayan, sana po mapunta ko ng Pangasinan. Jimmy Vlog, Miguel, shoutout po sa dyan. Ayan, so makikita-kita rin po kami. Ayan, ewan ko na naman. New subscriber here, Yoroshiko. Ayan, Miguel, shoutout po sa dyan. Thank you for subscribe. Ayan, Shimisurisa. Ayan. Nahihirapan tayo dito. Riona Vlogs. Ayan, nandito rin nating napasexy at napaganda. Riona Vlogs. Miguel, shoutout sa kapatid. Kumusta? Ayan, namiss kita. Parang hindi na kita nakikita ngayon sa live. Ayan, nabisi ka. Siguro kapatid. Tawa ako kagabi sa live ni Kuya Dindo Balyaw nung umakyat ang kapatid ni Kuya Dindo. Pinagluloko kanila Kuya Nathan Cute Vlog, kapatid. Oo nga, mga talaga yun eh. Pero bit na bit din yung
magaling din yung kapatid ni Dendo. Magaling siya, masarap din yung kausap. Kasi ako hindi naman talaga ako tahimik talaga ako na tao. Ayan, natatawa lang ako pag kasama ko tulad nila Nathan, ayan. Lahat po ng may TV at vlogs, mega love shoutout po. Ayan, sa lahat daw ng may TV at vlogs, ayan, mega love shoutout daw. Mayong gabi, ayan, nandito rin po ang aking ate, si Ate Lane Carmelotes, mega love shoutout po sa iyo dyan. Ayan, thank you, nandito ka na ulit. Ayan. Si Beautiful Life, mega love shoutout po sa iyo. Ikaw mo yung masolid buzzer nyo na nasa labas. Iba talaga si Kaagapay sa kalam na. Ayan, Tita Paz. Ayan, namiss ko talaga to. Ang sarap kakulitan din yan, Tita Paz. Ayan. Ayan. Sana makita ulit tayo, no? Maka gala-gala ulit tayo. Naku. Emilita Sumako, shoutout Manuel Gubaton. God bless bro, sabi ni Tita Emilita Sumako. Ayan. Thank you po. Ayan. Kay Mark Antone Mores. Hello everyone, Tamsakdan host. And maraming salamat po sa pagtamsak. Thank you for coming sa ating live stream. Andito rin po si Ate Cora Orsiada. Ayan. Miguel shoutout po sa iyo dyan. God bless po. Ayan. Reunion na yarn, Kaagapay. Kinilig lang ako, Kaagapay. Nako. Ayan. So malapit na po kami magkita-kita ulit. Ayan. Kay Sheena Napolitano. Ayan. Good evening po sa iyo. Miguel shoutout din po sa iyo dyan. Magandang gabi. Ayan. Thank you po. Nandito rin po si Mons Channel. Ayan. Supportan din po natin ang ating kaibigan na pabait na Mons Channel. Ayan, mega love shoutout bro Kaagapay at sa lahat ng bisita. Ayan, supportahan po natin. Ayan, Mons Channel, ayan, hindi na pala natin mababalikan si nakalungkot din yung balita. Yung pinuntahan po namin si Nanay Lucena, ayan, ayun, nagpaalam na po siya. Parang 2 araw yata nung galing ako doon. So, ayun, nagpaalam na po siya. Ayan, Rest in Paradise po para kay Lola Luciana. Ayan. Maganda rin yon, at least hindi na siya nahihirapan kasi nung tinititigan ko siya nung pumunta kami doon. Parang ako rin nasasaktan doon sa niya dito. Yung sugat niya dito. Ayan. At saka hindi rin po siya makain. So, di ba, ang hirap-hirap. So, yun, matanda na rin kasi siya. So, mas maganda na rin yung para hindi na siya naghihirap. Ayan. Mabuti na yung nandun na siya na kapiling na siya ni God. Madeline Dinoy ng Singapore, mega love shoutout po sa iyo dyan. Ayan, ingat po, kanina pa ako dito, di mo papansin Sir Kaagapay. Ayan, Loleta Cortez. Ayan, mega love shoutout po sa iyo dyan. Ayan, nahuhuli yata tayo Ayan, nandito si Rabason. Good evening. Good evening, baby ko. Miguel love shoutout from Rabason TV. Ayan. Hello po. Ayan, pa-support po Rabason TV. Ayan, Rabason TV po. Ayan, supportahan po natin. And nandito rin po si Rodney Quijano. Ayan, good evening po sa iyo dyan, kapatid ng Rodney Quijano. Ayan, love shoutout po sa iyo dyan. Ayan, God bless po. Andito rin po si Gracia Mark Daniel. Ayan, love shoutout po sa iyo dyan. Thank you po sa palaging pagpasok sa ating live stream at sa panunod po ng ating video. Ayan, thank you po. Hoy, nung Martes, sabay-sabay na kami nila Nanay Benz na umuwi. Bale, Team Lisa Charity ang kasabay namin ni Chan Chan na nag-commute yung magkakapatid, mga nakamotor. Ayun. Ako nakatulog ako sa sa bus nang pauwi ako tita. Ayan, shoutout Kalingap Manuel Gabaton Vlog, sabi ni Ate Linda Reyes. Team Kagawad nyo, makikilambing po. Ayan, supportahan po natin. Ayan, nagbaba po siya ng link. Supportahan po natin Team Kagawad. Ayan, baliktad sarado po kami sa Pasko.
Sabi ni Ate Joy. Lenny Wishi, mega live shoutout po sa iyo dyan ulit. Ayan. Classmate, shoutout po sa lahat. Sabi ni Rabason TV. Ayan. Supportahan po natin Rabason TV. Nandito rin po si Julia Dylan Fabiano. Ayan. Mega live shoutout po sa inyo. Ayan. Salamat po sa mga nagko-comment po sa mga video ko. Thank you po. Hindi ko man kayo ma-replyan lahat. Ayan, dito na po ako magpapasalamat. Yung iba na re-replyan ko na, yung iba naman hindi ko na nare-replyan. So ayun, pinupusuan ko na lang. So ayun, maraming salamat po sa mga nanonood po ng aking video. Ayan. Sa kagapayan kay Tita Noemi Tugadi, mega love shoutout po sa iyo dyan. God bless po. And salam din po sa iyo dyan. Ate Paswisda, mega love shoutout po ma'am. Gandang gabi kagapayan. Magandang gabi rin po Julia Dylan Fabiano. Ayan. Kay John Henry Caspi, ayan, good evening din po sa iyo dyan. Mega love shoutout. Ayan, God bless po. Nandito rin po si Marcela Carriedo. Ayan, ng Japan. Ayan, good evening kagapay, shoutout from Japan. Ayan, good evening din po sa dyan. Tita Marcela Carriedo. Ayan. Ang saya siguro pag kompleto ang first batch kalingap sa house ni Kuya Bal. Mega love shoutout Kuya Nathan Kalampito sa TV Rabazone watching from Baguio City. Ayan, from Mary Judy Jimenez. Ayan. Ayan, Rabazone, sama ka kila kaila Nathan Ayan, bahala na kung saan na tayo matulog doon. Kahit doon na siguro sa mga tabi-tabi doon, kahit doon sa likod. Nako, dumating na ang husang bibi mo. Ayan po, ayan, supportan din po natin ang nilapag ni Tita Lynn Carmelotes. Ayan, please po, supportan din po natin. Ayan, mega love shoutout sa lahat. Sabi ni Ate Janine Regaspi, Dance Vlog, okay lang po, di ko na nabutan live ni Cruz 4 TV ilang araw na. Ayan. Merry Christmas kagapa. Ayan, Merry Christmas po sa dyan. Jamie Ablog ng Pangasinan. Ayan, thank you po. And advance Merry Christmas sa lahat po. Ayan. Pag nag-top fan ako sa FB page mo, papaskuhin kita ng biko at bibingka. Ayan po, pasupport din po ng aking FB page po, kaagapay din po. Ayan, and ayun po, Ate Alo, ang nagbibigay kasi ng top 1 badge po sa FB, sa FB talaga. Pag lagi kang nagko-comment sa gano'n sa mga FB page, ayun, binibigyan ka nila ng top 1 badge. Ayan. Kaya muna tayo kaagapay, nakikinig lang dito. Ayun, katatapos ko lang po Ate Guy. Busog na busog po ako ngayon. Katatapos ko lang po kumain bago ako nag-live. Ayan, kay Dance Vlog, ayan, supportahan po natin ang kanyang Sweetie Heart na si Cross 4 TV. Ayan, mega love shoutout po sa mga KKTV Singapore, Hong Kong, USA. Ayan, sa lahat po ng KKTV supporters ni Cruz 4. Ayan, mega love shoutout po sa inyo dyan. Fully vaccine ka na ba, host? Ayan, hindi po. Ate Joy, hindi po ako fully vaccine. Kagapay, pautangin mo ako para makauwi na. Naku, utang na naman sa atin ni wala po kayong mautang sa akin. Marami na po akong nagkakautangan. Kapag nag-utang kayo sa akin, ang laki ng tubo. Kasi every minutes, every hour, every seconds, pumapatak yan ng 70% po yung niya, interest po niya. Lapit na kasi kampanya kaya lumuwag na. Oo nga, tama po kapatid na Mary Judy Jimenez. Ayan, Merly Montablan, ayan, miss you kaagapay. Musta na, God bless you more. Ayan, Ate Merly, okay lang po ako. Miss you, God bless po sa dyan. Maraming salamat po sa suporta. Ayan, thank you po. Ingat po palagi. Maluwag na sa mga complete vaccine. Ayan. Kahit po hindi complete vaccine, yun lang ang advantage lang po ng complete vaccine. Pag kumakain po kayo sa mga Jollibee, dining na kayo. Pero pag hindi ka vaccinated, ayan,
nangyayari pag dine-in, doon kayo sa labas, dining out, yun yung ano nila. Ayoko kasi magkukwarantin ako. Parang hindi naman. Ayan, Dindo Balya, wala pong away dito. Ayan, ito lang po yung LS na walang away. Ayan. Wala pong away dito, wala. Lahat po ng mga nandito, ayan, ito yung mga stressful. Ay, stress free. Ayan, ganun ba yun? Stress oh. Basta dito, ano lang kami, chill lang kami. Hindi kami ano sa mga issue. Hindi kami nag-usap-usap dito ng mga issue. Ayan, kay Caroline Dumagwen, Miguel shoutout po sa dyan, ayan. Miguel shoutout po sa dyan, Dindo Balyaw, ayan. Kilala nyo na po si Dindo. Ayan, hindi ko na kailangan ipakilala. Kilala nyo na po. Dindo Balyaw. Ma'am Lini Ushi Bikenemen po dyan. Merry Christmas po. Naku, Rabaso, magtigil ka nga dyan. Inaano mo si Lini Uishi Ayan, Marley Montablan, shoutout Garat SG, more blessed to come. Ayan. Ayan, yung malapit na pala yung ano namin, yung awarding ceremony namin sa Hukada. Kailangan hindi ko pa alam kung magpo-formal ano ba kami doon. Yung suot namin. Ikaw lang Kuya Dindo ang away ni host. Ayan. Ako, hindi talaga ako pala-away. Imamind ko na lang si Dindo. Pwede pa. 15 yata si Bebang, si Rabason matutuloy na ng diet. Ayan, sana po matuloy na si Rabason. Ayan, parang nagkapobya ng si Rabason sa ano. Arlene Nolasco, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Magandang gabi rin po. Ayan, thank you for coming. Ayan, supportan din po natin si Rabason TV. Ayan. And si Mons Channel, Cross 4 TV, Edward T. Ayan, Bilya Ayob, Arvin Motovlog, Nel Martinez, KJ27 TV. Ayan, si PWD, Kalingap Joseph PWD ng Zamboanga, si Kalingap Jigger ng South Cotabato or General Santos, and supportan din po natin Royal of Malalag ng Davao, Bilya Ayop ng Malalag Davao. Ayan. O diba, halos lahat alam ko yung mga lugar nila. Bakit ka mo? Alam ko yung mga ano ng Kalingap. Ayan. Sheila Lesondra, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Wait lang kakapay, pag free ako, alam mo na yon. Sige po, Ate Marley Montablan, thank you po. And stay safe palagi, ayan. Parang naibang schedule ng live niya, time conflict sa akin. Miss ko na nga din ang live niya kasi andait na siya ulit dance vlog. Opo, Ate Liboog, anak ko, kagabi nga napuyat na naman ako. Pagkatapos ng live niya, natulog na ako. Isipin mo, nagla-live yan, inumaga na rin. Pero pagbalik niya, babalik ulit siya sa dating ng schedule. Ayan. Sheila Lesondra, Miguel shoutout po sa dyan. Welcome to my live stream. Ayan, si Dindo Balya po, ayan. Kayo na po ang bahala. Ayan, supportan niyo po Dindo Balya. Ayan. Isa po siyang reactor. Ayan, kilala nyo niya yan. Kasi lahat ng mga nandito, nakikita ko rin yan sa live niya. Ayan, Miguel shoutout po sa Cagayacong, Ilocana. Ayan, Mary Judy Jimenez. Ayan, sana po. Plano ko talaga mapunta dyan sa may Pangasinan, Ilocos, dyan Baguio. Ayan, sana po mapapunta ako dyan. Pasyal, diba? Ako? Lane Cervantes, Miguel shoutout po sa dyan. Dane Balyaw, ayan, from Lane Cervantes. Ayan, kagapay, nakadala ka ng lansones, di ba galing ka San Pablo? Ayun ako, Ate Merly, alam mo ba yung nabudol ako? Wala. Sabi ni Benz TV, punta kami daw doon kahit magdala daw kami kahit sako-sakong lansones.
Pagdating doon, nga, wala. May nabutan pa ako doon rambutan. Inuud na. Wala din akong nakain rambutan, isa lang. May ano pa yun, may kagat pa yun ng uod. O, diba? Wala, natapos na kasi yung ano doon, harvesting ng lansones. Ayan. Kaya nga, dati rin, kaya busy din yung kaibigan ko na sa Lipa. May lansones din yun eh. Ayun, ano na yata sila. Ay, Kuya Dindo Balya, doon lang sa live mo kagabi, masakit ang tiyan ko kakatawa doon sa brother sister mo. Ha? Nakabudol si kapatid host ng load kagabi. Ayan. No, si ano po yung nagbudol, si Ditan. Akala ko naman, magpasalamat ako. Pero salamat pa rin dahil sa kanya. Kung di dahil sa kanya, hindi ako siguro ilulod nun. Basta, iwan ko. Kasi naot ako doon sa live ni Dindo kasi yung naubos nga yung load ko. Tsaka nag-upload ako ng oras na yon. Ayan, Fatma Mix Vlog ng Kingdom of Saudi Arabia. Miguel shoutout po sa dyan. And stay safe din po dyan. Salam-salam dyan sa Saudi Arabia. Ayan. Diyan ka lang kagapay, maghahain ako sa busing ko. Ayan, Agnes Mides, ayan, ingat-ingat po palagi. Ayan, malapit na rin po tayo magtapos. Ayan, nakaano na po tayo mga 10 minutes na lang. Ayan, mag-out din po tayo para sa iba na magla-live, masuportahan din po natin. Ayan. Baka mamaya mag-live to si Dindo. Ayan. Kay Michelle Ravara, Miguel shoutout po sa dyan. Good evening. Thank you for coming sa ating live stream. Ayan, supportahan po natin. Rose Aguirre Vlogs, ang kapatid ko na yan na makulit din po yan. Jolly din yan. Ayan. And siyempre, supportahan din natin ating kaibigan. Ayan, sana po may gumawa ng reaction video rin po kay Edward T. Ayan. Dindo, nagawan mo na ba si Edward T? Gawan mo kaya ng Dindo? Ako na po yung nakikiusap, ayan, para makilala din po si Edward. Ayan, napasipag po niya na charity vlogger din po. Libok TV, hirap po siya ngayon sa oras at sa signal. Ayan, tama po. Ayan. Habang naglilinis ako kagapay, naka-open lang ang phone ko, pinapakinggan ko lang ang live mo. God bless always. Ayan, Roy Nalim, Miguel shoutout po sa dyan. Thank you po sa suporta. Ayan, sa mga kahit busy po sa buhay ay nagagawa pang makinig. Ayan, maraming salamat po. Ayan, pare-pareho din tayo, no, na pag ma-supporter talaga tayo. Ako minsan, kapag naliligo ako, yun, iniwan ko yung naka-live or yung pinapanood kong video. Kaya marami akong napapanood din na video na hindi na ako nakakapag-comment kasi yun. Hinahayaan ko na po pag may matrabaho ako, gano'n. Ayan, Marley Manalo, Miguel shoutout po sa dyan. Good evening po kagapay, watching from Maypaho, Caloocan City. Saan yan banda? Hindi ko rin alam. Dito ako sa monumento ato po, Ati Marley Manalo. Pero hindi ko alam kasi diyang Maypaho. Hindi ko rin kasi alam itong mga ng party ng Caloocan. Ang alam ko lang dito sa may Fifth Avenue, Balintawak, dyan sa may bandang Sangandaan. Yan. Shout out Dance Vlog, more blessed, more subscribers to come. God bless always from Merly Montablan. Ayan. Thank you po. Ayan. Maraming salamat po kay si Lisa Lisondra. Miguel shout out din po sa dyan ulit. Kay Marilu Rinion. Ayan. Good evening po Sir Kagapay. Ayan. Good evening din po sa dyan. Miguel shout out po. And maraming salamat. Marilu Rinion. Ayan. Si Alex at Bobby at Kuya Mil, mga high blood, iwan lang si Tiklo dahil malakas sa kain. Si Tiklo, hindi ko alam kung high blood. Pero, ang mga talaga dyan na bawal masyadong kumain ng malakas. Ayan, so Kuya Mil nga. Si Alex, si Bobby. Saka, ako, hindi naman ako hindi ako high blood. Low blood ako. Inday Ilongga Channel, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Have a blessed day po. Ayan, thank you po. Ayan, supportan din po natin Inday Ilongga Channel.
Ayan. Maribel Narciso, Miguel shoutout po sa iyo dyan again. Thank you for coming. And si Normia Benti Abdullah. Walang ganda ang birthday ni Kuya. Ayaw niya ng lechon. Ayan. Walang handa ang birthday ni Kuya. Ay, walang handa. Kala ko walang ganda. Ayan. Mag-ano pa rin yan, maghahanda pa rin yan mag-ano ng cake. Ayan. Siguro yung kahit magpalit yun, hindi rin po yan kakain. Kung kakain man, siguro limited lang. So yun nga po, dapat maging ano na lang po siya. Tsaka iwasan din yung pagpupuyat niya. Kasi si Kuya Bal talaga, alas 2 pa, gising pa yan. Tapos alas 5, gising na ulit. Ang lit-lit ng ano niya. Oo, pag hindi pa yan makatulog, pag may tao dun sa labas, lalabas yan. Tapos kapag ano, magla-live. Oh. Ayan, Merly Manalo ng Caloocan, Miguel shoutout po. Andito rin po ako sa Caloocan Monumento. Good evening host, Kagapay Ka-Best Friend TV, and supportahan din po natin Ka-Best Friend TV. Ayan, buti nga hindi iniwan ng asawa, maganda at bata pa yung asawa ni Gilbert. Oo nga, saludo nga ako dun sa bata eh. Cute talaga ng asawa niya, promise. Batang-bata pa, mag-18 pa lang siya. So, bali yung anak nila is parang 2 years yata yun. 2 years or ayan. Sana po may sumuporta po sa kanya. Ayan, magpaabot ng tulong. Ayan. Gandang gabi po Kagapay, sabi ni Dayan Pilapil. Miguel shoutout po sa iyo dyan. Dayan Pilapil. Thank you po. Mas okay pa yun kagabi Kuya Dendo Balyaw, ang live mo. Kahit wala na sa topic, happy naman ang lahat. Ay oo. May ano kasi sa akin, may nagtimbre. Tinimbrehan ako, sabi niya. Nakalive si Dindo, umakyat doon si Nathan. Sabi ko, ano naman, kasi ang ano ko talaga, akala ko may gulo. Nagkakaroon na ng mga usapan ganun. Ayun, napunta ako doon, hindi pala. Ayan. Dami kasi nagla-live sa Daet, di nakakasanayan ang signal Dance Vlog, pero masaya naman ako at andun na siya ulit. Ingat lang kayo dyan lagi, Dance Vlog. Ayan, salamat po. Ayan. Kay Ina Hori, ayan, magandang gabi. Thank you po. Kagapay Darius, ingat palagi. Ina Hori, migalab shoutout po sa iyo dyan. Ayan. Thank you po sa pagpasok sa ating live ngayong gabi. Ayan, thank you po. Nagla-live din po ako sa sa FB page ko. Ayan, doon ako mag-ano ako doon ng palaro ko doon. Magpapalaro ako doon sa FB page ko na 'yon. Ayan. Ayan, Team Kagawad, yakap na kita, sabi ni Lane Carmel Lotes. Ayan, supportahan po natin yung mga kaibigan natin dito, mga may channel po. Ayan. Mag-ihaw na lang ng sandamakmak na isda, iwas high blood. Ayan, tama din po yun. Maganda rin po yung inihaw na isda. Ayan, isa ka na doon Kagapay, mabait. Ay, thank you po at Linda. Ayan. Leia Olga, migalab shoutout po sa iyo dyan. Maraming salamat. Thank you for coming. Mag-premiere si Cruz. Ay oo, may premiere pala si Cruz. Naku, naputan ko. Kanina pa nga, nakita ko nga. Bago ako kakain, nakita ko may siya, may premiere alas 9. And para sa mga hindi po napunta ng live premiere ni Cruz, ayan, pwede niyo pong dalawin. Ayan, tsaka lang din, 2 minutes na lang ako yung magtatapos na rin. Ayan. So, diretso na po kayo doon sa premiere ni Cruz. Ayan, sa mga hindi pa po napanood. Ayan. Cruz, karamihan magaganda lang kalooban. Ako, ito si Dance Vlog. Ito, napaganda po ni Dance Vlog. Swerte dito ni Cruz eh. Kay Dance Vlog. Ayan. Annabel Tobias, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Good evening Kagapay from Paranaque. Kalinga viewers po. Ayan, maraming salamat po Annabel Tobias ng Paranaque. Thank you po. Ayan, prepare muna ako ng breakfast. Salamat po sa lahat ng Kagapay. Tambay lang ako. Ayan, thank you po. Libawk TV
TV po. Ayan, supportahan din po natin. Ayan. So ayun, nag-isang oras na po tayo. Paunti-unti na po tayong nagpapaalam. Opo, tama yan, Inahori. Ayan. Kasi hindi naman importante yung pagkain. Yung presensya mo, yun yung pinaka sa isang nagbo-birthday, makita ka lang doon sa event niya, sa birthday niya or sa mahalagang okasyon niya. Hindi po yun nababayaran sa kanya ng pera. Kaya mahalaga yung presensya mo. Ayan, yung iba kasi pag walang may regalo, ayaw pumunta sa sa isang birthday kasi wala daw pang regalo. Pumunta ka pa rin doon kahit wala kang pang regalo kasi dyan ka, kumbaga, dyan pa lang kung pupunta doon kahit wala kang regalo, maintindihan naman yan ng kaibigan mo. Ayan. Tsaka mahalaga sa kanya yung presensya mo. Yan po talaga yung dapat nating tandaan. Kasi yung kahit ako, mas mahalaga sa akin yung presensya ng isang tao. Kahit wala po yan, pumunta dito, walang dala. Okay lang. Basta yung makapunta ka lang sa mahalagang araw ng isang tao, yun yung mas napakahalaga. Kahit walang handa, araw-araw naman may handa. Tama din po, Ate Arlene Pinarindondo. Ayan. Ate Arlene, may galab shoutout po sa dyan. Thank you po. Ayan. Ayan. Hello po ulit, Caroline Dumaguen. May galab shoutout po sa dyan. Kay Paula Villanueva, ayan, may galab shoutout po sa dyan. Hello din po. Ayan. Kay Dayan Pilapil, ayan, araw-araw naman may handaan sa bahay ni Kuya Bal. Tama po. Di talaga maano doon. Ayan. Si Marie Scarlett, may galab shoutout po sa dyan. Team Kagawad, Maray na Bangge. Aldrin J, may galab shoutout po sa dyan from Cavite. Ayan, galab shoutout din po sa dyan. Lords Aldrin J. Andito rin po si Ems Music and Vlogs. Ayan, supportahan din po natin Ems Music. Ayan, thank you po for coming. Ayan. Kay Josie Garcia, may galab shoutout po sa dyan kapatid. Ayan, haba na traffic. Ayan, good evening po sa dyan. Ingat-ingat palagi, Josie Garcia. Thank you po. Ayan, kay Jimmy, magandang panahon sa mga kalinga papuntahan dahil bahay ni Kuya Bal. Oo nga po, sana po wala pong maging hadlang. Ayan. Glenda de la Cruz, may galab shoutout po sa dyan. Ayan, mayong gabi po. Ayan. Hello din po kay Marie Scarlett, may galab shoutout po sa dyan. Ingat palagi. Ayan, si Kabis Friend, pala siya yung nagpalipad. Ayan, supportahan po natin Kabis Friend TV. Ayan. Palagpag po ng link mo Kabis Friend TV para madaanan ka po nila. Ayan, kay Jolly Fernando ng Kuwait, may galab shoutout po sa iyo dyan. Ako, pag mahaba masyado yung ads, ayan, lundag na. May ako balik ka agapay, Garat SG. Nako, punta ka na kay Cruz, ayan. Ayun, may pamos ko sa Kabes Friend. Ayan, supportahan po natin si Kabes Friend TV. Ayan, very supportive po yan. Ayan. Welma Huela, good evening sa lahat watching from Caloocan. Ay, saan ka po dito sa Caloocan? Madam Welma Huela, dito lang po ako sa lapit sa Monumento. Ayan. Ayan, nakita ko na po yan si Rabason. Rabason TV. Delos Reyes, ayan, good evening po sa iyo dyan. May galab shoutout po. Kay Lane Bugani, may galab shoutout po sa iyo dyan. Kay Mira Ramos, ayan. Okay lang, walang handa. Importante, magaling si Kuya Bal at magputlak na lang kayo. Ayan. Tama po. Yan po ang pinakamaganda na regalo kay Kuya, na yung maging healthy na po siya. Ayan. At lagi po siyang ligtas, ayan, sa mga araw-araw na lakad po niya. Yan po yung maganda na natin, wish din natin o prayers natin kay Kuya Bal. Ayan. And thank you po sa lahat ng dumala sa live ni Kaagapay. And maraming salamat po. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Ayan.
Basta ako po'y nagpapasalamat. Nandito rin pala si hindi ko nakita. Si Highlander WFO, mega mega love shoutout po sa iyo dyan. Hindi kita napansin. Ayan, nandyan ka ba? Ayan, thank you po. Kay Nadine Vlog, ayan, mega love shoutout po sa iyo dyan. Pasupport din po Nadine Vlog. Mula noon hanggang ngayon, ayan, sinusuportahan niya po ako. Kaya, lagi din po akong nasuporta po kay Madam Nadine Vlog. Ayan, taga Laguna po yan. Ayan, mega love shoutout po sa inyo. Ayan, thank you po. Kay J Mapper, ayan, mega love shoutout po sa iyo dyan. Kay Dolchis Channel, nandito rin po siya. Mega love shoutout din po sa iyo dyan. Ayan. Kay Luffy the Monkey, papuntahin nyo rin si Bibang para masaya. Opo, parang mauna po yata si Bibang doon makarating sa sa Dait po. Ayan. Kay Michael Channel, ayan, good evening po sa iyo dyan. Mega love shoutout po. Ayan. Robertson TV Pautang kinikilig si host. Ayan, nandito rin po ang aking kaibigan Migo Tomas ng Bulacan. Ayan, pasupport po natin Migo Tomas po. Isa din po siyang team kaibig po yan nila Jojo Albasan. Ayan, supportan din po natin. Isa din po siyang charity vlogger sa bandang Caloocan po. Ayan. Siya po yung nag-aalaga kay Michelle. Kasamaan po yan ni Idol Jojo Albasan, si Migo Tomas. Ayan, supportahan nyo rin po. Favor Zone, mega love shoutout po sa iyo dyan, Ate Faye, mega love shoutout. The Conqueror TV, ayan, hello mga kasikap, ayan, hello din po sa iyo dyan. The Conqueror TV, ayan, mega love shoutout po sa iyo dyan. Saan ba yan, boss? Sama. Sa sa birthday po ni Kuya Bal. Sa Dait po. Ayan. Kahit sa Duyan, okay lang, sabi ni Rabazone. Lisa Yumol, mega love shoutout po sa dyan. Magandang gabi. Andito rin po si Ramel Bonita Aragon. Ayan, supportahan din po natin. Ayan, nasa po siya. Bibi ko, tabi tayo sa Duyan, okay lang ba? Matahimik ka nga dyan. Ayan, si Nakamura, okay lang po. Ayan, ako'y nagpapaalam na rin, ayan, sa may mga susuportahan pa, ayan, pwede na po kayong ayan, danan nyo po yung premiere ni Cruz, katatapos lang bagong upload niya. Ayan, hindi po ako napunta kasi naka-live tayo. So, alas 9 kanina yung niya, schedule niya. 9 ba yun? 9:30. Basta 9 yung nakita ko kanina. Ayan, thank you po sa lahat ng pumasok. Ayan, Dindo Balyaw, supportan din po natin. Maraming salamat po. Dapat nagpabaksin ka na kagapay, ayaw mo pa maging zombie. Opo, ayaw kong maging zombie. Ganun. Okay lang yan, ganun din naman pag Pasko, maraming namamasko. Tapos pagdating ng New Year, pupunta din mga inaanak ang mga New Year, parang Pasko na din. Ako, tama po. Ayan, yung mga inaanak dyan. Yung maninong. Ayan. Zareen Escueta, mega love shoutout po sa iyo dyan. Thank you. Ayan, nakabot ka pa rin. And kay Lisa Yumol, ingat lagi, Darius Kagapay. Maraming salamat po, Inahori. Ayan, hayan mo na sila mga boss na issue. Ayan. Tampo pa more. Ayan, Charm Alcon, mega love shoutout po sa iyo dyan. Hindi po tayo nagtatampo. Ayan. Mega love shout out. Ayan, paki-support po. Saga TV, Nathan Cute Vlog, Rabazon TV, Kalampitos TV, Jibrat TV, Kabayaw TV, Pangyaw TV Official, KJ27 TV, Mons Channel, Vince TV. Ayan na po ang may mate TV. Ayan, supportahan po natin. And gusto ko lang din po idagdag itong mga kaibigan natin dito na may small YouTuber din. Ayan, supportahan din po natin. Ayan. Angie Tagaka, mega love shoutout po sa dyan. Thank you Kalingap Tagapay, nakikilig lang ako. Ayan, sa may mga trabaho pa gustong lumipat sa ibang naka-live, ayan, pwede na po kayong lumipat. Ako'y magpapaalam na rin. Ayan, maraming salamat po. Out po muna ako, host, may premier si Cruz. Ayan, puntahan po natin yung ni Cruz. Ayan, panoorin po natin. Rona Bailon, mega love shoutout po sa iyo dyan. Kay Paula Villanueva. Ayan, thank you po. Ako na lang, imain mo, boss. Ayan, supportahan din po natin
Mego Tomas. Ayan. Thank you po dyan, Lodge Mego Tomas. Gapay, doon nagtatrabaho po ko sa Okada, engineer siya sa gaming. Ay, talaga? O, dyan po gaganapin yung award namin sa Dangal ng Lahi Award. Ayan, so, isa po tayo doon sa ginawaran po ng Dangal ng Lahi. Ayan, so sa 27 po yan sa Okada, Maynila. Manila. Ayan. Hello Kuya Kagapay, good evening po watching from Qatar. Musta po kayo? Ayan, from Sunny Lynn Valenzuela. Ayan, okay lang po ako dito. Thank you po Sunny Lynn ng Qatar. Ayan, gilab shoutout po sa dyan. Sino ba talaga Kaagapay? Si Rabason o Dindo Balyaw? Wala po. Sa amin Mindoro, wala nang spas pag may vaccine. Ayan. Ay, gusto ko rin mapunta ng Mindoro. Ayan. Isa po ako sa tao na gustong maikot ang buong Pilipinas. Ayan. Pinakamabait na kalingap si Kagapay. Naku, Channel of Blessing. Maraming salamat. Thank you. Meron, pwede naman ako maging kabit. Alam mo, ito talaga si Dendo. Agbiag. Nako. Ayan. Thank you po. Magandang gabi Kagapay kay Mina Explores. Ayan, miguelab shoutout po sa dyan. And then kay Sam Cortez po, miguelab shoutout po sa dyan. Kay Beth Candea ng Singapore, miguelab shoutout din po sa dyan. Kay Marie Chris Base, ayan, ng Lucena City, miguelab shoutout po sa dyan. Nandito rin po ating kay kapatid na si Goslin. Maganda sana magsama-sama kayo ulit na Bibang Tiklo Mons, Cruz, Calampitos, Binsaya, pagsama-sama kayo ulit. Ayan, magkakasama-sama na ulit kami. Mas marami pa, tapos maraming madadagdag. Ayan. Ni Ria Olarte, interview niya si Kuya Nathan. Opo. Ayan, inisa-isa ni Ria Olarte in-interview yung mga kalingap. Ang haba ng hair mo, host. Ayan, opo. Ayan, so tayo magbabay na po. Ayan. Maraming salamat po sa mga pumasok sa ating live ngayong gabi. Po'y nagpapasalamat sa mga suporta nanonood po ng video ko. Ayan, ano lang po, kapit lang po tayo at balang araw din po dadami din yung mga viewers natin. Ayan. Mama Linda Vlogs, miguelab shoutout po. Marifi Corbera, miguelab shoutout. Claire M. Vargas, miguelab shoutout po sa dyan. Good evening. Kumusta? Claire M. Vargas. Ayan, thank you for coming. Caloocan, paggaling ka ng Divisoria, boundary ng Tondo at Caloocan. Yun, may pang from Lola Ella. Musta ka na, Darius? Doon para sa may lapit sa Tondo. Doon pa. Sige, parang alam ko na yan. Beng Luma. Ayan, dumating na rin si Beng Luma. Miguelab shoutout po sa dyan. Kay Hussein Saba, miguelab shoutout po sa dyan, Hussein Saba. Ayan, sa may mapupuntahan na pong mga live stream, ayan, pwede na po kayo pumunta. Ayan, magpapaalam ulit tayo. Extended yung pamamaalam natin, 20 minutes ha. That is Morhia, miguelab shoutout po sa dyan. Opo, magkakita-kita rin po kami. Ayan. Alaw na Duro, Divine, miguelab shoutout po sa dyan, Divine. Thank you. Kay Fresh Elaborate, miguelab shoutout po sa dyan. Kay Duchess Morhia, ayan, miguelab shoutout po, ayan. Linda Carpenter, nasaan ka Kagapay? Nasa bahay, malamang. Ayan, miguelab shoutout po sa dyan, Ate Linda. Parang may nagpalipad din, hindi ko pa nakita. Raymond De Leon Batangoso, miguelab shoutout po sa inyo. Kagapay, sulit kalingap ako, kalingap ako. Ni talaga ninyo ng promoter, dapat wala na reactionist. Ayan. So, yun po. Pero wala na. Yan na nandiyan na sila. Ayan. So, yun lang. Kasi may gumagawa din naman ng mga reactionist about dun sa mga Pero may iba talaga yung na-focus lang sila dun sa issue. Ayan. So, wala. Basta ka-channel naman nila yon. Ayan, depende rin po yan sa viewers kung papanoorin nila. So, kapag maraming views, ibig sabihin, maraming marites. Ganun lang yon. Punta ka rin sa amin sa Blayan Occidental Mindoro. Andun sa amin yung Afurate. Uy, Ate Agnes,
Yan, di ba taga Mindoro siya, ano, pinapanood ko rin yan, si Mindoro. Si ano, si yung kasamahan sa ano, tiging ni Donsky, Dongs TV. Ayan, tsaka si ano, si Romalyn, Romalyn Vlogs. Isang babae po yun na nag ano rin po, charity din po. Matagal ko na yun ano, sinusuportahan na ano kasi sa mga vlog niya, no? Mga pagtulong din po sa mga nitibos sa Mindoro. Ayan, salamat kagapay. God bless. Baba muna ako. Bye-bye. Ayan. Thank you po, Ate Lane Carmelotes. Chombian Chico, ayan, walay kumusalam. Migalab shoutout po sa dyan. Ila Sakang ng Cebu, migalab shoutout dyan. Mayong gabi po diha sa Cebu. Ayan, salamat kagapay sa support. God bless po. Walang anuman. Ay ano, Edward T. Ayan, baka mabalik ako dyan sa Antipolo. Baka gusto mo akong tagbuin dyan. I-PM lang kita kung kailan ako babalik dyan sa Antipolo. Jennifer Itaw, ayan, may love shoutout po sa iyo dyan. Thank you. Kay Time TV channel, may sipon ka ata kagapay. Kaya nga, kanina hindi ako ulit lumabas kasi parang feeling ko pag maarawan ako ulit, parang sisiponin na naman ako. Kaya hindi mo na ako lumabas kasi nung kahapon lumabas ako. Ayan. So, kahit may ano pa dito, may plema. Ayan. So, kaya ngayon, hindi muna ako lumabas. Bukas, lalabas na naman ako. Ayan. Janet Tangkor, Assalamualaikum kagapay. Waalaikumsalam po, Ate Janet Tangkor. Miguel love shoutout po sa iyo dyan. Ayan, sa mga gusto na pong mag-exit, maraming salamat po. Thank you. Kay Janner 16 TV, Migalab shoutout sa iyo dyan, mayong gabi po. Kay Jonabe PH, ayan, Migalab shoutout po sa iyo dyan. Kay Jonabe, supportan din po natin Jonabe PH, ayan, may channel din po to. Ayan, supportahan po natin. Ayan, si Angie Tagaka ng Tagig, ayan, Migalab shoutout po sa iyo dyan. Ma'am Marilyn Pablo, nandito ba si Ma'am Marilyn? Ayan, si ano po, Marilyn Pablo din po, easy. Ayan, sa mga hindi pa na-subscribe sa kanya, supportahan din po natin siya. Ayan, thank you po at isa din po siya sa nagsuporta doon sa ano ko, sa feeding program ko bukas po sa Apayao. Ayan, migalap shoutout po sa Kaagapay Apayao chapter. Ayan, pinangungunan po ng with the partnership namin po ng Luna National High School sa Apayao. Thank you po and sa Kaagapay Isabela chapter. Maraming salamat din po sa mga ano doon kila Kapitana. Ayan, thank you po. At saka sa Kaagapay Bohol chapter po, maraming salamat po sa ano niyo po, suporta po sa Kaagapay channel po. Ayan. So sana po yung sa sa Pangasinan, ayan, matuloy na po. Tsaka yung doon sa Surigao, sa Mindanao, ayan. Malapit lang sa iyo yung Paho. Sige po. Opo, pupunta po. Ayan. Hello, na Adora, Milab shoutout po kay Fatima Ismi ay, ayan, waalaikumsalam din po. Ma'am Fleurs Channel, Milab shoutout po sa dyan. Kay Marilu Zulueta, Milab shoutout din po sa dyan. Magandang gabi. Ayan, si Kapeso pala yung nagpalipad. Ayan, pangalan na natin si Kapeso na ano. Palitan natin yung Kapeso. Kasingwenta na lang, kasingwenta. And Miguel shoutout po sa John Lodge Kapeso Max TV. Maraming salamat po sa pakulay. Ayan, thank you po. Kerjin Lungakit, ayan, ng Cebu. Ayan, mayong gabi po diha sa mga taga Cebu, labi na sa among lugar diha sa Cebu, sa Balamban o Toledo. Akong mga igagaw din ha sa Colon, sa Carbon. Ayan, Miguel shoutout po sa inyo diha sa Cebu. Blessings TV, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Thumbs up po. Maraming salamat po. Ayan, kay Kapobre Vlogs. Ayan, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Kapobre Vlogs, welcome to my live stream. Paano ba ako mag-exit nito?
Kagapay mag-steam fish na lang kayo para doon lapu-lapu at yung isdang lawayan. Opo, tama po yun, maganda yun. Tapos sausaw sa ano, nako. Kagapay, paano ba para hindi mahiya pag nagla-live para makapag-live ako? Wala, isipin mo na lang wala kang kausap. Kasi pag iisipin mo talaga na ano, yung magiging itsura mo dito, ano, Edward T, talagang mahihiya ka. Kasi ako pag pinapanood, ako talaga yung live ko, hindi ko siya nire-replay. Kasi parang ako na yung nahihiya sa mukha ko eh. Vegas Live TV, Miguel Absherot po sa dyan. Glinda Haran Naranho. Ayan, good evening po sa dyan. Miguel Absherot po. Kay Kabisdak TV, Kabisdak. Miguel Absherot po sa dyan. Thank you po. I Roll G. Miguel Absherot po sa iyo dyan. Kumusta? Tagal na kitang hindi nakita. Arol G, Miguel Absherot po sa iyo dyan. Kagapay, pagpunta ka ng dae, talagan mo yung anak ko. Doon ha, si Erwin TV channel. Thank you. Love you, Darius. Ayan, ang anak na yung si Erwin TV. Ayun. So, yun po, napapanood ko rin yung ano niya. Doon po siya sa lagi sa, ano, sa bahay. Si Erwin. Yung nag-ano nga sa akin yun eh. Nag-chat siya sa ano namin, yung ginawa namin na channel. Channel? JC. Kung kailan daw ako pupunta doon, hinintay niya daw ako. Ayan. Arvin Motovlog, ayan, nandito si Arvin Motovlog, Miguel Absherot po sa dyan. Ayan, sasama ka ba sa ano, sa DAE? Ayan, Chris Mabini ng Cebu. Mayong gabi po diha sa imo diha sa Cebu, Chris Mabini, Miguel Absherot po sa dyan. O ba, kailan? IPM lang kita kung kailan ako po makakabalik sa ano sa Antipolo. Sa ano po ako sa Antipolo pupunta sa may San Roque po. Ayan. Please subscribe my channel mga kalingap. Ayan si Arvin Motovlog. Ayan, supportahan po natin ang Arvin Church Vlog po dating name. Kailan ko na po Arvin Motovlog. Ayan, yan po si Arvin Church Vlog dati rin. Ayan. Isa din po siya ang kalingap. Ayan, supportahan po natin. Ayan, kumusta loads? Ayan. Estrella Torado, Miguel Absherot po sa iyo dyan. Ayan, thank you po sa iyo dyan. Aida, nandyan din po sa Aida, Miguel Absherot po. Andito rin po si Jennifer Easter Divan. Ayan, Miguel Absherot po sa iyo dyan. And magandang gabi. Ayan. Balik na ulit ako. Ayan, Joliet Sales. Ayan, ng Kuwait. Miguel Absherot po sa iyo dyan, kapatid. Nako. Ayan, so yun na po, magbabay na po tayo kasi nakaano na tayo. Marami na tayong nakain na ibang oras. Ayan, supportan din po natin yung iba na nagla-live. Ayan, sino na ba yung sino ba yung tapos na daw yung premiere ni Cruz. Ayan. So, andito si Mertango, Miguel Absherot po sa dyan. Oy, Rabason, mag-live ka. O si Sagap. Ayan. So, babay na po. Andito na. Tapos na po tayo. Gina Lynn B. Holland. Miguel Absherot po sa dyan. Thank you for coming. Ayan. Fatma Mixed Vlog. And thank you. So, ako'y magbabay na po. Ayan. Naka-isang oras na po tayo at mahigit kalahating oras. So, maraming salamat po sa lahat ng nakikinig dyan na hindi yun nga, nakikinig lang. Maraming salamat. Eugene, Miguel Absherot po sa dyan, kapatid. Ayan. Sa Miguel Absherot po sa mga Kalingap Team Japan po. Ayan. Supportan nyo rin po. Adubulate, Lini Uishi, Vicky Asakawa Channel, Eugene po, Rory G. Fujimoto. Ayan. Supportan nyo po sila. Ayan. MM143 Vlog. Naku, hindi ko nang makakalimutan si MM143. Ayan. Supportahan po natin mga Team Japan po. Ayan. Lahat po yan mga sexy. Ayan, kay Mamita, maraming salamat po Mamita, thank you sa laging suporta po. Josie Garcia, ayan, thank you po, maraming salamat. Lagi po tayong mag-iingat and at mag-pray na lagi pong ligtas yung mga pamilya natin at yung mga kaibigan natin, lahat. Ayan, so maraming salamat po sa pumunta sa aking live kahit hindi po ako
Minsan lang ako mag-live ngayon ay kahit pa paano may pumupunta pa rin. Ayan, thank you po. And God bless po. Ayan, kay Catherine Yamado, Miguel Live shoutout po sa dyan. Uy ka na sa diet kayo, priority ni Kuya Bal. Ayan, pupunta po tayo, kapatid, sa birthday ni Kuya. Ayan, kay Frian Kingston, thank you po sa dyan, Lodge Frian. Arvin Motovlog, ayan. Ako, hindi ka na mapunta sa akin, Arvin. Dito ka na mapunta, magkapit-bahay na kami ni Cross 4. Kung pupunta ka dito, Caloocan lang kami, Monumento. Yan, magkalapit lang kami ni Cross, dun lang siya sa kabila. So, ayun, maraming salamat and God bless sa lahat. Bye-bye. Sa mga may iwan dito na naka-BG na may nagtatrabaho. Ayan, bye-bye na po. Thank you.